Uy, kamusta ka? Ika'y nanonood ng video ng mathematics para sa grade 8. Ito ay para sa ikalawang linggo ng unang quarter. Ang topic sa unang chapter ay factoring. Ito ang ika-apat na lesson, factoring perfect square trinomials. Pagkatapos ng videong ito, inaasahan na matututunan ninyong malaman kung ang isang polynomial ay isang perfect square trinomial at mag-factor ng mga perfect square trinomials. Simulan na natin. Ating balikan kung paano nga ba ni-square ang isang binomial. Ang pagsisquare ng isang binomial ay ang pagmumultiply ng binomial sa kanyang sarili. Halimbawa, ang x plus 3 squared ay equal sa x plus 3 times x plus 3. Gamit ang FOIL o first, outer, inner at last, ang makukuha natin rito ay x squared plus 3x plus 3x plus 9. Kapag kinumbine ang mga like terms, ang magiging sagot ay x squared plus 6x plus 9. Ang tawag sa sagot kapag ini-square ang isang binomial ay perfect square trinomial. Kapag nag-square ka ng binomial, square ng sum o square ng difference ng dalawang terms, ang sagot ay tinatawag na perfect square trinomial. Subukan nating i-compare ang mga polynomials sa kaliwa at kanan ng equal sign. Ang terms na nasa kaliwa ay x at 3. Ang mga terms naman na nasa kanan ay x squared, 6x, at 9. Ano ang relasyon ng mga terms na nasa kaliwa sa mga nasa kanan? Ang unang term ng trinomial sa kanan ay square ng unang term ng binomial sa kaliwa. Gayun din, ang huling term ng trinomial sa kanan ay square ng ikalawang term ng binomial sa kaliwa. Ngunit saan nanggaling ang 6x, ang ikalawang term sa trinomial? Kapag ang unang term na x at ang ikalawang term na 3 ay minultiply at dinoble, magiging 2 times x times 3. Yan ay equal sa 6x, ang ikalawang term sa trinomial. Yan ang relasyon ng mga terms ng binomial factor sa perfect square trinomial. Ngunit paano nga ba malalaman kung ang polynomial ay isang perfect square trinomial? Narito ang isang halimbawa. A squared plus 10a plus 25. Una, kunin ang unang term ng trinomial. Hanapin ang square root nito at ang square root ng a squared ay a. Ikalawa, kunin naman ang square root ng ikatlong term ng trinomial. Ang square root ng 25 ay 5. Dahil parehas ang nakuha natin sa gitnang term ng trinomial, ang a squared plus 10a plus 25 ay isang perfect square trinomial. Narito ang isa pang halimbawa, a squared minus 14a plus 49. Hanapin ang square root ng unang term, ang square root ng a squared ay a. Ang square root naman ng ikatlong term, square root ng 49, ay 7. I-multiply ang mga square roots na to, ang a at ang 7, at doblehin. 2 times a times 7 ay 14a. Nang hindi kinukonsidera ang sign, masasabi nating parehas ang ating nakuha sa gitnang term ng trinomial. Sa makatuwid, ang a squared minus 14a plus 49 ay isa ring perfect square trinomial. Subukan ninyong sagutan ang pagsasanay na ito. Alin sa mga ito ang hindi perfect square trinomial? M squared plus 4m plus 4, n squared minus 2n plus 4, a squared plus 6a plus 6, 4b squared minus 12b plus 9, o 9c squared minus 6c plus 1. Maaari niyong i-pause ang video na ito upang sagutan ang pagsasanay.
Sa pagpapatuloy, alalahanin natin na kapag nagmumultiply ng binomial sa sarili, o tinatawag ding squaring the binomial, ang sagot ay perfect square trinomial. Kaya ang a plus b squared ay equal sa a squared plus 2ab plus b squared. Samantalang ang a minus b squared ay equal sa a squared minus 2ab plus b squared. Kapag binaliktad natin ang ayos ng equation, ito ay magiging a squared plus 2ab plus b squared equal a plus b squared. At ang pangalawa naman, a squared minus 2ab plus b squared ay equal sa a minus b squared. Ito ay tinatawag na factoring. Kung inyong mapapansin, ang operation ng gitnang term ng trinomial ay may kinalaman sa operation ng binomial sa kanan. Ang plus 2ab ay mayroong a plus b, samantalang ang minus 2ab ay mayroong a minus b. Ang sign ng pangalawang term ng trinomial ang tumutukoy sa operation ng binomial. Narito ang ilang mga halimbawa. Una, factor a squared plus 12a plus 36. Kailangan muna nating malaman kung ito ba ay isang perfect square trinomial. A squared plus 12a plus 36. Square root ang unang term, square root ng a squared ay a. Square root ang ikatlong term, square root ng 36 ay 6. I-multiply ang dalawang square roots, a times 6, doblehin times 2. 2 times a times 6 ay 12a. Dahil ito ay kaparehas ng gitnang term ng trinomial, ang trinomial ay perfect square. At ang perfect square trinomial ay equal sa square ng isang binomial, equal sa square ng isang binomial. Kung saan ang operation ng binomial ay kapareho ng operation ng gitnang term ng trinomial. Dahil ito ay plus 12a, magiging plus na rin ang binomial dito. Ang isusulat naman sa mga puwang na ito ay ang mga square roots na magkabilang dulo ng trinomial. Ito ay ang a at ang 6. A at 6. Ang a squared plus 12a plus 36 ay equal sa a plus 6 squared. Ikalawang halimbawa, 9c squared minus 6c plus 1. 9c squared minus 6c plus 1. Una, alamin natin kung ito ay isang perfect square trinomial. Ang square root ng 9c squared ay 3c, samantalang ang square root ng 1 ay 1. 3c times 1 times 2 ay equal sa 6c. Nang hindi kinukonsidera ang sign, parehas ang nakuha natin sa gitnang term ng trinomial. Dahil dyan, masasabi natin na isa itong perfect square trinomial. Ang perfect square trinomial ay equal sa square ng isang binomial, na kung saan ang operation ay kapareho ng operation ng gitnang term ng trinomial. Dahil minus 6c ito, magiging minus din ang binomial. Ang square root ng magkabilang dulo ng trinomial ang isusulat dito. Yun ay ang 3c at ang 1. Sa makatuwid, ang 9c squared minus 6c plus 1 ay equal sa 3c minus 1 squared. Narito ang huling halimbawa. Factor 4m squared plus 20m plus 25. 4m squared plus 20m plus 25. Kunin ang square root ng 4m squared. Square root nito ay equal sa 2m. Ang square root naman ng ikatlong term 25 ay 5. I-multiply natin ang dalawang square roots. 2m times 5 times 2 ay equal sa 20m. Dahil pareho ito sa ikalawang term ng trinomial, ang trinomial na to ay isang perfect square trinomial.
Ang perfect square trinomial ay equal sa square ng isang binomial na kung saan ang operation ay katulad ng operation ng gitnang term ng trinomial. Dahil plus 20m ito, magiging plus ang binomial. At ang mga terms ng binomial ay ang mga square root naman ng magkabilang terms ng trinomial. 2m at 5. Ang 4m squared plus 20m plus 25 ay equal sa 2m plus 5 squared. Isa-isahin natin ngayon ang ating mga natutunan. Upang matukoy kung ang isang trinomial ay perfect square, tandaan ang mga sumusunod. Ang unang term ba ay perfect square? Ang huling term ba ay perfect square? Kapag hindi kinonsidera ang sign, ang gitnang term ba ay sagot kapag dinoble ang product ng square root ng una at huling term? Ang mga polynomials naman na perfect squares ay maaaring ma-factor bilang a squared plus 2ab plus b squared ay equal sa a plus b squared. Gayun din, ang a squared minus 2ab plus b squared ay equal sa a minus b squared. Ang perfect square trinomial ay equal sa square ng isang binomial na ang operation ay katulad sa operation ng gitnang term ng trinomial. Hanggang dito na lamang po, magsanay ng konseptong ito sa pamamagitan ng pagsagot ng mga kasanayan sa inyong mga modules. At kung kayo'y may mga katanungan, maaari niyong kausapin ang inyong mga math teachers sa Messenger o sa inyong Messenger group chat. Maraming salamat po. Sana po kayo'y may mga natutunang iba rin. Hanggang sa muli!